hace tiempo la parió y el Caribe la vino a fundir. De rebelde y grande se vistió la gracia africaribeña, y ahora le voy a decir: Suena bien, de esta manera africaribeña, suena suena, suena en mi tambor. suena bien, De esta manera africaribeña, suena en el tambor. Suena bien, de esta manera africaribeña, suena en el suena, suena en mi tambor. suena bien, De esta manera africaribeña, suena en el suena, suena en mi tambor. Tinatawag natin na sa Ilocano na isang sangayang karaon. Meaning to say, yung mga pambihirang pagkain dito sa Solsona, yung mga exotic foods, para naman maipakita sa mga tao yung purpose ng Gaming Festival. Gaming kasi means treasure. Kaya in terms of treasures and foods, pinapakita lahat dito yung mga locally available na gustong-gusto ng mga tao. Africaribeña. Suena bien, suena en el tambor. Suena bien, suena en el tambor. Suena bien, De esta manera africaribeña, suena en el suena, suena en mi tambor. Africaribeña. Maraming mga exotic na pagkain dito sa Solsona. Isinali namin dun sa Gaming Festival kasi kakaiba nga yung mga pagkain na alam ng mga taga. Yan yung talagang dinarayo nila. Halos taon-taon, yun yung tinatanong nila kung kailan mangyayari. So, ang sabi nila, masarap daw yung mga pagkain na nahihanda. Hindi naman siya mahirap na hanapin, karamihan sa mga inihanda kanina. Halos lahat ng lugar dito sa Solsona ay may mga iba't ibang exotic na makikita. So, ang pangangalaga naman is na hindi naman siya basta nasisira na lang, dumarami pa rin naman. Ang medyo mahirap lang ngayon, so medyo wala kayong nakita ngayong mga isda kagaya nung igat or eel. Dahil daw sa malamig na panahon, hindi sila nakahuli. So, yun yung medyo wala sa ngayon. Yung isa, endangered, so parang baka wala kayong nakitang ganun din ngayon. Yung ano naman, yung wild boar, yun ang marami kasi sa ngayon ay bumababa na yung mga wild boar dito, mas malapit na sila at dumarami sila. At hindi lang yun, kundi inaalagaan na ng mga tao. Vistió